Hello, students, and welcome to my first uh, video tutorial exclusively for fourth year ACMCL Montessorians. And now I'm going to show you how to use a web tool or a web uh, application to develop PHP or uh, most commonly use uh, web programming languages just like PHP, HTML, CSS, and JavaScript using just your browser. Okay, so let's get started. First, you need a Gmail account. or Google account. Then click create an account. Okay, so just fill in the blanks. Parang gumagawa lang ng Facebook account. Then for those who really don't know what is your current email address, kasi wala ka pa talagang email address, ad uh, kung hindi ma-skip itong part na to, hindi nyo malampasan ng walang laman, so just type in any name, basta merong suffix na at mail, or at gmail, or at yahoo.com. So, any name. Gawa lang kayo, mag lang kayo, basta merong suffix na at, then uh, mail, then .com. Kapag lang hindi pwedeng walang laman, okay? Then, type the text, don't forget. Then, location, so... Tama naman 'yan. Then check diary. Then, next step. On the next step, just follow the instructions. Madali lang naman sundan 'yon. Then after that, pag nakapag-create na kayo ng uh, account ninyo, pasok na kayo agad doon sa inyong email dashboard or doon sa inyong inbox. Then stay lang kayo dyan. okay? Then dun, for those uh, na meron ng uh, account, then tayo ay magsa sign in na lang. So, gagamitin ko ang aking uh, fake account. Just for testing purposes. Okay. Login lang tayo. Then, yung mga nakapag-create na for the first time ng kanilang Gmail account is ganito din. Same as with dun sa may existing account na. Yan. Except, syempre, except for the inbox. Then, now, pag nakapag-login na tayo pare-pareho, set aside lang yan, pero huwag nyo i-close. Okay? Then, open a new tab or a new browser. Then, go to Code Anywhere. Com. Yan. So now since naka-login na yung ating uh, Google or Gmail account, kay code anywhere, pwede natin i-click lang yung login, then sign in instantly with Google. So just click Google icon hindi na natin kailangan mag-log uh, or mag-create ng account as uh, specifically for Code Anywhere. So, may mag pop up for the first time na in-access natin si Code Anywhere using uh, our Gmail account na Code Anywhere would like to know who you are on Google and view your email address. So, just click accept. Okay? Now, the next time na magla-login kayo sa Code Anywhere using your Gmail account, is dire-diretso na 'yan. Okay? So, in short, one account for your gmail and for your code anywhere and for the first time na maglo-load sa browser ninyo si code anywhere is ganito talaga katagal mabagal talaga siya pero sa umpisa lang naman yan now once na nag-load na completely yung ating dashboard makikita niyo naman pag completed na yung kanyang uh, paglo-loading is wala na yung umiikot dito kanina Okay? Then, just make sure na ang nakalagin naka dito sa atin na user account is yung account natin sa Gmail, which is yung sa akin is z 1 and same dito sa akin Gmail. Okay? So now, pwede na tayo mag-start ng pag-code. Actually, sa unang pagbukas ng dashboard, sa unang-una talaga, nito Kasi actually, itong account na to itong Z1.024 ko is na login ko na siya dati before dito sa code anywhere. So, kaya wala na yung mga instructions. Pero, supposedly, meron dito mga nagpapap pop up, up kung saan-saan ang mga instructions kung on how to navigate or how to use uh, their system. So, just click OK or got it, something like that yata. Yung, tas may next, parang ganon. So, hanggang sa mawala na lahat at ganito na lang ang makikita ninyo. Wala na, wala nang na mga nagpapap pop up. up. Then, pag lubas click here to set code anywhere password, ignore nyo lang, close. Then, On the very first file na makik the very first file na makikita nyo dito is index.html. So balik lang muna natin sa dati, okay? Para hindi kayo malito. Delete natin. Then create a file index.html. Okay. Sa pinakaumpisa dyan na makikita nyo sa inyo sa mga first time na nag-login sa Code Anywhere, is ang makikita nyo dyan dapat is index.html under sandbox basic. So, dito lang tayo maglalaro. Sandbox, then sandbox basic. So, makikita nyo dyan same folder, CSS fonts, image, JS, Apple Touch, favicon.ico, or ico, then index.html. Except that, yung sa inyo, yung index.html nyo is may laman na existing. Sa akin wala kasi nga dati ko nang nagamit Uh, or na-access na tong code anywhere ko na to using my account. So, nabura ko na siya. So, marami nakasulat dyan. Just close it and delete the index.html. Okay. So, didelete ko na ngayon to. Sa inyo dyan, pakidelete lang ng index.html kasi hindi yan ang gagamitin natin. Then, paano mag-create ng file? Just right-click sandbox basic and create a file. So, tatype in natin index.php. Then, create. Now, meron na tayong index.php. So, dapat isa lang ang index, ha? Ang naka-file name na index. Now, click on your index.php. And now, ito na yung pinaka-file. So, hindi lang siya kulay papel. na kulay puti, syempre. Background color para hindi masakit sa mata. So, pwede na tayo mag-start ngayon ng pagkukode dito sa ating index.php file. So, let's try some codes. So, The headers, the doc type, HTML, close, and HTML. So, mapapansin nyo, meron ditong IntelliSense. So, pag in-enter nyo yan, pag existing yung tinatype nyo yung code, yan, di ko pa natinatapos yung L, pero tagsasuggest na siya ng HTML yung, kung HTML ba yung gusto nyo yung type na code. So, just hit enter, then cl close it, magkakaroon na kagad siya ng closing HTML tag. Then, type in body, enter din ulit, then close it, then magkakaroon siya ng closing body tag. Now, let's first, uh, let's have first our uh, PHP code. So, sa PHP nga lang, wala siyang, oh, di ko alam kung bakit wala siyang uh, sinasuggest na closing PHP tag. So, just type it. And another thing is, make sure dun sa mode natin dito, lower right side, is ang nakaselect ay... Um, PHP HTML. Okay, so PHP HTML naman talaga siya. Okay. For color coding purposes lang 'yan. So kung mapapasin nyo, HTML tags is color in red dito except for doc type, general naman 'yan, general codes 'yan. Then sa PHP is color red, color green. Okay, sorry. Now, let's have first, our first uh, echo enter then double quote then type uh, hello world. Testing lang. Then, semicolon. Then, now, uh, para makita natin yung output nito, is just click the browse. Okay? Now, on the right hand or on the right side is your browser. Okay? Isipin nyo browser na ito. Hindi lang sya dito sa talagang browser natin lumalabas. So, itong index.php is the coding or the file. Yung nandito sa ating uh, sandbox basic. Tapos, yung output nito is naandito, lalabas. Okay, so dapat talabas dito yung hello world supposedly. Pero pag kami ganyang issues tayo na hindi agad nag uh, re-refresh yung ating uh, code bago nating nilagay is uh, just hit browse again. Or pag hindi pa rin talaga i-refresh niyo yung buong browser. Reload this page. Okay, so naglo-loading ulit yung buong dashboard. And another thing is pwede nyo gamitin yung smartphones niyo like Android or or iPhone or tablet, pwede rin dito. Because Code Anywhere is a uh, multi-platform. Capable siya kahit saang uh, operating system, just using your browser. Okay, so let's wait. now. So, ito lang ang medyo, oops, may, may, kalim may, nakalimutan nga pala tayo. So, kalimutan natin isave kanina. Okay, so, balik natin uli yung codes. Doc type. Balik lang natin uli. HTML, then HTML, closing, then body, closing, then again, PHP, and closing php. So again, let's type in echo double quote hello world and semicolon ending then save. Okay, so save successfully. Then again, try natin ulit i run. Okay, that's it. So, kaya hindi gumana kanina yung ating output 'yung output ng index.php natin kanina siguro is hindi nga pala natin na-save. So okay, don't forget to save every time you make changes sa inyong codes. Okay, that's it. So for any questions about uh, regarding this uh, web tool or uh, kahit na ano, anything about uh, IT related. So just uh, post and subukan natin kung uh, masasagot natin kung kaya ng powers, okay? So okay, again, thank you and have a nice day.